Okay, sa video na to pag-uusapan natin ang WLC, kung tawagin ay Wireless LAN Controller. Ito yun. Ang ating Wireless LAN Controller manages configuration and tasks ng ating itong dalawang ito. Yan ang minamanage natin. Okay? Ng ating WLC, managing configuration and tasks of our lightweight or all lightweight access points. At nung nakaraang video, napansin mo na ipakita ko na ito sa screen, na-touch na natin kung anong itsura nito. So ngayon, ipapakita ko uli sa iyo, pero i-discuss ko yung ano. Actually, it's not really a discussion about the parts and features of this particular device kasi iba-iba yung mga access, WLC, Wireless LAN Controller. So, magbase ka na lang doon sa iyong documentation kung ano man yung iyong Wireless LAN Controller. Papakita ko lang sa iyo kung ano yung mga parts niya so you have an idea. Ito yon. So, ito, makikita mo, ito yung ating 2500 series or 2504 to be exact, Cisco Wireless LAN Controller. Meron tayo sa bandang kanan yung mga maliliit na yan na LED, kung tawagin, LEDs. Sa pinakadulo, sa bandang kanan mo, yan yung power. Okay? LED. Yan yung indicator natin. At meron tayong system, if it's up, and then also alarm or ALM. And we have reset here. And also, ito yung mga ports natin, tig-dalawa. Yung bandang kanan natin na nauunang dalawang ports ay PoE, Power over Ethernet. Gigabits ito parehas. And then, nagsusupply ito ng power, itong dalawang port na ito. And then, we have another 2 ports. Yun naman yung Gigabit Ethernet sa bandang kaliwa mo. Ito yung 4 na ports natin, 1, 2, 3, 4. At yung dalawa, yung sinabi ko sa iyo, yung dalawa ay PoE at yung dalawa ay sa normal Gigabit Ethernet ports. And sa bandang dulo, doon sa pinaka kaliwa natin, malapit dito sa ating logo, Cisco logo, ito yung ating console port. So dito natin siya i-configure yung ating particular na device. So ito yung itsura niya. At nabanggit ko sa iyo na manages configuration tasks ang trabaho ng ating WLC, like authentication, and it does also radio resource management. Kung tawagin ay yung RRM, yung radio resource management. It authenticates users onto the network. Ang ibig kong sabihin niyan, it consistently provide real-time RF signal or RF management, not signal, RF management of your wireless network. Like, bagit ko kanina, authentication request. And authentication request like a pre-shared key, radius, LDAP, or TACAX. All happening, lahat yan in your wireless LAN controller. Okay, yan yung ating wireless LAN controller or WLC. Balik na tayo sa ating whiteboard. Ngayon naman, ang pag-uusapan natin, natapos na ako dito sa ating radio resource management or RRM. And we have also split MAC at meron niyang dalawang klaseng traffic. Mamaya-maya lang pag-uusapan natin yan. But before we go ahead dyan sa topic na yan, gusto kong malaman mo ang ating wireless access point. It can act as entry point to the network for split MAC operation, media access controller operation. Okay? Ito yon, split MAC. When you have a WLC or wireless LAN controller sa network mo, you are dealing with split MAC mode. So tatandaan mo yan. Okay? And now, ano bang ibig kong sabihin dito? We have control traffic sa ating split MAC and we have data traffic, control plane traffic and also data plane traffic. Itong dalawang ito ay two components ng ating CAPWAP. Kung
if you can recall, napag-usapan na natin yung CAPWAP, yun yung it creates tunnel sa pagitan ng ating access point papunta doon sa ating WLC. Naintindihan mo? So now, meron siyang components na tinatawag at ito ngayon yon. Yan. Ito yung two components. So maybe I can write it here. Two components. Okay? Ng ating CAPWAP. Okay? Ano ba itong CAPWAP? Control. Control and provisioning of wireless access points. So, yung ibig sabihin ng ating CAPWAP. So, itong component, ang dalawang components niya, itong control traffic and data traffic. Ano ba yung gagawin ngayon natin? Paano natin ito i-explica? Kasi maraming nalilito rito when it comes to split MAC. So, ano ba itong split MAC kung tawagin? Ang split MAC, ito yung 802.11 na function, hinati natin siya sa dalawang, actually, may yung 802.11, may mga function siya, no? Hinati natin yun. Isa para sa access point and isa para doon sa ating wireless LAN controller. Ganito yan. So, we have a 802.11. Ito yun, no? 802.11. Yan. Yan yung standard natin. Alam mo, kagandahan sa 802.11 is pwede siya doon sa wired and wireless networks. So, yung itong 802.11 natin. So, dinivide itong 802.11 natin yung kanyang functions. Okay? Yan. Ang ibig kong sabihin, yung kalahati nito, inuulit ko, nabanggit ko na kanina, na function ay ginagawa nitong access point. Kalahati nito ay ginagawa nitong ating WLC. Just put it that way. Then, let's say, this access point, dito muna tayo sa control traffic. Control traffic. Si WLC, okay? Yung function nito ni WLC, like authentication, client authentication, channel control, power control, yun yung function ni WLC under of 802.11. So, kukontrolin niya lahat ng mga access point niya. Mas maganda kung magdo-drawing ako dito para makita mo, wait lang, ng ganito. So, etong parang ganito na to, square, o hindi siya square, rectangle na ganyan, okay? Yung brown na yan, yan ang nagko-control. Kino-control niya tong access point na to. So, if ever, I will put another access point here, access point, then si wireless LAN controller, kukontrolin niya rin yan. Okay? Naintindihan mo? So, tinatanong ni WLC, okay, let's say there is a registration or there is a request. So, magkakaroon ng client authentication. And then also, tinatanong ni WLC, what is your status? Tinatanong yung mga APs niya, access points niya. Ano na nangyayari dyan? What are you hearing? So, what is your power? So, something like that. You know, those function na nandoon sa kanya, part of 802.11, yun ang trabaho ni WLC to control all access points. Now, si access points naman, that is a control traffic. So, itong mga brown na ito, control traffic yan ang tawag dyan. Now, ano naman yung data traffic? Let's say, etong si client, from client's perspective, kasi itong binobroadcast niya ay RF signal or SSID. Technically, actually, RF signal yan, pero SSID yan. So, ngayon, kapag ito nakipag-communicate dito, idodrawing ko lang ng kulay black. So, let's say, ito yung ating yan, papunta doon. Okay? Ito yung ating communication papunta doon. Yung kulay black, ang tawag dyan ay client traffic or data traffic. Ano yung ibig kong sabihin? Yung kalahati naman ito, let's say, ito yung kalahati, no? Ito yung 802.11 natin. Sorry. Yan, hinati natin. Ayusin ko Hinati kong pag no? Yan. So, itong kalahati ng function niya ay tinatawag nating, susulat ko lang dito,
control traffic. Okay? Tapos, yung kalahati nito, for example, ay data traffic or client traffic. Kukuha mo. Okay? So, naghati silang dalawa. Ngayon, nag-request ito o meron communication na nangyayari from this client perspective, then kukunin ngayon ni access point lahat ng information at ibabato ngayon papunta kay WLC. From here, tinatrabaho ni access point yung tinatawag na real time. Ano ba yung real time? Yung real time, yun yung tinatawag natin such as encryption, rogue detection, etc. and some other functions na nangyayari dito sa ating access points. So once na nangyari yon, sabi ko nga sa iyo, inuulit ko, ibabato niya lahat ng information papunta kay Wireless LAN Controller. That's it. So ganun ang communication under of this split MAC, control traffic and client or data traffic. Dito sa ating under of two types of split MAC. At ito ay tunneled. Ito ay yung conversation nila ay dadaan sa tunneling. Bibilugan ko ngayon, yung katulad na nakita mo nung nakaraang video, binilugan ko, di ba? So, ayan, may bilog, yan, nakatunneled sila, tunneling. At ano yun? Kapwap, yun, kuha mo, balbon, okay? Ganun kasimple lang. So, sana naintindihan mo ito dahil ito ay magagamit mo pagdating sa iyong exam. Hindi mo kailangan maging super talino, okay? When it comes and face the examination of CCNA 200-301 exam, ang kailangan mo lang is enough knowledge for you to understand kung ano yung technology na ginagamit mo. And when it comes to that, siyempre, magagamit mo yan pagdating ng araw na ikaw nagkaroon ng trabaho. So, I hope you enjoyed this video. Ganun din ako. At sa susunod na video, pag-uusapan naman natin ang DNA, yung tinatawag na Digital Network Architecture. Susunod na yan.